goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause Hello! Good morning! Pwede kami tumuloy? Ang surprise para sa'yo. Ay isang bouquet of flower. Ayan. Palakpak naman. Ayan. Palakpak kayo. At syempre, bukod sa bouquet of flower, meron din isang Ferrero chocolate para sa'yo. Ayan. Meron ka ng chocolate na makakain. At syempre, meron din kaming isang malaking sorpresa para sa'yo. Ito ay isang bagay na pwede mong yakapin na kapag may namimiss ka na tao at para maramdaman mo yung presensya niya kahit wala siya dito. Isang human size teddy bear. Kasing laki mo, or mas malaki. I'd climb every mountain and swim every ocean just to Ate Kreng, alis ka dyan. Siyempre, hindi lang yan nagtatapos kasi meron din kang pinadalang letter para sa'yo. At babasahin namin ito para malaman natin kung sino yung nagpadala. From Everything Surprises. Happy 18th birthday to my one and only daughter and best friend. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Panginoon na binigay ka naman niya ng bagong taon sa buhay mo. At sana marami pang taon ang ipagkaloob mo sa iyo. At gabayan ka sa lahat ng oras upang harapin lahat ng pagsubok at para tuparin lahat ng pangarap mo. Hiling ko din sana ipagpatuloy mo lang lagi ang paglilingkod sa Diyos. Nak, stay humble and bungis-ngis lagi. Sorry nga din pala kung hindi ko natupad yung promise kong umuwi sa birthday. Sana sa munting sorpresa ito ay maipadama ko ang pagmamahal ko sa iyo kahit malayo ako. Nak, lagi mong tandaan na mahal ka namin. Ni ading mo LJ, mag-iingat kayo lagi. Nandito lang si Mama na nagmamahal at laging nakasuporta sa inyo. At soon, magkakasama din tayo. From loving Mama Jean. Ayan. Si Mama mo pala yung nagbigay. Ito po yung letter para may souvenir kayo. At syempre, hindi din po mabubuo yung birthday kung walang mag-wish. Kaya, sino po yung unang mag-wish? Ikaw na lang. Ikaw na lang po, ate. Pwede pa tanggalan. Katumunaan. Katubukaan. Char. Happy birthday. Happy birthday. Wish ko. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo. And stay strong. And sana study hard always. Hindi ko ba? Basta kapit lang kay Lord. Happy birthday. I'd climb every mountain. Ayan, yay. Ikaw, ate. Sige na, ate, magbigay ka nila. Nakasibaga. Sige na, go. Happy birthday. Sana makatapos ka sa pag-aaral. Sisipot ka na. Mga maldita. Gosh. Si Tabang Beo, Tabang Bang, Mabalbalin. Tabang Tabang. Talpas ka tayo sa video. Talpas ka. Happy birthday. Happy birthday, ate. Sabi mo na na. Happy birthday, ate. Kasi si ate.
dahil nakapag-wish naman, tapos wala naman si lola mo, isang munting salamat na lang sa mama mo. Binigyan ka lang. Kasi in-expect ko, sabi niya, LBC daw, tapos hindi pa daw mapanood kasi lockdown. Pero thank you, hindi ko expect na ganito. First time ko ma-surprise. Ganyan lang. Thank you, ingat ka palagi. Love you. God bless. Ayan. Siyempre, ang gilat din sa Everything Surprises. Meron din kami munting hinang kakalaga sa'yo. At meron kami wish na sana more birthday to come, good health, at magpakabait ka palagi para sa inyong mga magulang. At stay safe tayo dito kasi alam naman natin na pandemic. At alagaan mo yung sarili mo at tandaan mo na mahal ka ng mga magulang. At yun lang, happy birthday sa'yo. Sana mag-enjoy ka ngayong birthday mo. Ayan, yay! To be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hands shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding.